Ang Biblia, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng malinaw na pananaw tungkol sa mga manghuhula, baraha, tarot, agimat at zodiac signs. Narito may halagang puntos na dapat nating tandaan tungkol sa mga bagay na dapat hindi natin isinasangguni ang ating sarili sa mga ito. Ang una ay ang Diyos lamang ang dapat sambahin. Sinasabi sa Biblia na ito nagtuturo na ang Diyos lamang ang dapat sambahin. Ito'y makikita sa Exodo 20, versikulo 3 at sa Deuteronomio 6, versikulo 4. Ang pagsamba sa iba pang mga Diyos bagay sa pamamagitan ng mga manghuhula, baraha o zodiac signs ay tinuturing na isang kasalanan sa paningin ng Diyos. Pangalawa ay ang mga manghuhula matang pagsamba sa W. Ang Biblia ay nagbabala tungkol sa mga manghuhula matang kanilang kaugnayan sa W. May kita ito sa Levitico 19, versikulo 26 at sa Deuteronomio 18, versikulo 10 hanggang 12. Ang mga manghuhula may naghahanap ng kapangyarihan mula sa diablo at ang kanilang mga gawa ay laban sa kalooban ng Diyos. Pangatlo, ang baraha at tarot bilang mga paraan ng panghuhula. Ang baraha at ang tarot ay madalas na ginagamit sa mga gawa ng panghuhula. Ang panghuhula ay ang pagtatangka upang malaman ang hinaharap sa pamamagitan ng mga supernatural na paraan at ito ay itinuturing na isang kasalanan sa Biblia. May kita ito sa Deuteronomio 18, versikulo 10 hanggang 12. Ang ika-4 naman ay ang agimat bilang mga amuletong pangproteksyon. Ang mga agimat ay mga pangproteksyon na pinaniniwalang nagbibigay ng kapangyarihan o proteksyon mula sa mga masasamang espiritu o mga panganib. Ang Biblia ay nagtuturo na ang ating proteksyon ay nagmumula sa Diyos lamang at hindi sa mga physical na bagay. May kita ito sa Awit 21, versikulo 1 hanggang 2 at sa Pilipos 4, versikulo 6 hanggang 7. Panglima ay ang zodiac signs bilang mga pamahiin. Ang mga zodiac signs ay ang pamahiin na nakabatay sa paniniwalang ang posisyon ng mga bituin at planeta ay nakakapekto sa ating kapalaran. Ang Biblia ay tuturo na ang ating kapalaran ay nasa kamay ng Diyos at hindi sa mga bituin ng planeta. Nakasaad ito sa Awit 139, versikulo 16 at sa 6 ay ang pagtitiwala sa Diyos. Sa halip na magtiwala sa manghuhula, baraha, sa tarot, agimat o zodiac signs, ang Biblia ay nag-uutos sa atin na magtiwala ay sa Diyos. Makikita ito sa Awit 37, versikulo 3 hanggang 5. Ang Diyos lamang ang may kapangyarihan na magbigay ng tunay na gabay at proteksyon. Kailangan natin tandaan na ang Diyos ay nagmamahal sa ating natananas ng patnubay na tayo sa isang buhay na puno ng katotohanan at biyaya. Ang pagtitiwala dapat ay sa Kanya at ito ang magdadala sa atin ng tunay na kanayaan at kapayapaan.